Hi guys, welcome to my channel. I'm Sheila, your Leafaholic mama. Today, we're gonna make a premium soil mix for our cactus and succulent. This is my own version ng premium soil mix. So, because premium soil mix is kind of pricey, so why not DIY my own premium soil mix for my succulent and cactus babies? So, watch my previous na video na how I plant my succulent na na-order ko sa Benguet. So, ito yung soil mix na ginamit ko. If you're asking kung ano yon, so ito na i-DIY ko para sa inyo at ang lahat ng mga materialis na to na nandito is available sa akin except lang na lava rocks. Ito yung binili ko. And then, itong neem gold, tsaka ng osmo coat. So, nag-order ako sa Macetera kasi wala kaming mabilhan ng lava rocks sa yung malapit lang po dito sa amin kasi nag-ikot din kami ng husband ko. So, wala talaga guys. So, nag-order ako online sa Macetera through Shopee. So, at nabasa ko na ang premium soil mix ay mas maganda sa mga succulent. So, and then sa cactus din po. So, why not i-try ko na gagawa ko ng sarili kong version. So, ito na nga siya guys. So, at dahil nga pricey yung premium soil mix na nabibili online. So, gagawa tayo at ito, at least makakatipid tayo. Siyempre, sa succulent and cactus natin, binibili din natin. So, lucky enough if mahingan tayo sa mga friends natin na meron na. So, ito kahit pa paano sa soil mix, makakatipid tayo kasi tayo na din yung gumawa. And because na pricey ang premium soil mix, kung madami kang alaga, ay syempre mas magastos. So, kasi yung nabibili merong per kilo, syempre mas mahal po yun. Meron din tama lang sa isang yung small lang na pot, yun. Tama lang siya doon na sukat siya para sa isang small pot. It costs 50 pesos po ata sa Macetera din na ma-order mo sa Shopee. So, or visit na din kayo sa website nila. And then, yun nga, it's because it's pricey. Kung marami kang alaga, mas magastos. So, ito, magdi-DIY tayo para gagawa tayo ng pangmaramihan and then kung may mas titira man o may sobra man, reserve natin para sa yung share natin ng mga purchases ng succulent and cactus. Naks, ang dami pang biling ng succulent and cactus. So, ayan, dahil syempre si Mama Sheila ay mahilig mag-DIY. So, magdi-DIY tayo. So, ngayon, tuturuan ko kayo kung ano yung mga, ibibigay ko yung kung anong list ng mga materials at paano siya gawin. So, guys, so ito, kailangan, syempre, kailangan magtipid tayo kahit paano sa soil mix natin is, yun, makakatipid tayo ng konti lang. So, at syempre, kailangan gagawa tayo ng maramihan. So, ito, naumpisahan natin. So, let's prepare our materials. Ito, papakita ko sa inyo guys. Ang una nating materials is itong pumice. Yan. Ito mix na yung sizes niya. May mojito, may munggo size, may corn size. Ito available marami doon sa labas ng bahay namin kasi nakaraan nagpagawa kami ng extension ng kusina and then meron din sa tapat ng bahay nagpapagawa. So, iniipon yung pumice. So, yan. Binibistay ko, iniipon ko siya, nililinis, sinuhugasan para marami akong stock. And then, ano ang benefits ng pumice sa soil mix natin? So, ito babasahin ko para sa inyo. What does pumice do for the soil? Yan. Using pumice, it improves the quality and growability of soils
saves on water costs and drastically improves water conservation. It is rich in vital horticulture minerals and nutrients, acts as an aeration system allowing more oxygen to the soil. It retains moisture. Each pumice stone acts as a sponge and absorbs water supply. So, ayan yung ito yung purpose ng pumice at yung magiging benefits din sa soil mix natin later. Next natin is itong mix ng stones and pebbles at yung iba-ibang klaseng bato lang. Ito, nakuha ko din sa Binistay nga. Yan, marami din akong stock nito. So, ano ang purpose at ang benefits nito? Stone and soils help drain well. They protect it from erosion and evaporation of moisture. They cool the soil surface on a hot day, but upon absorbing some of the sun's heat, it helps warm the soil at night. A fact especially important to a gardener, especially vary of frost in spring or fall. Ito yung sa mga countries na may winter. So, sa atin, wala naman. So, ang ano lang natin ito sa tag-ulan. So, yan ang magiging purpose niyan at yung benefits niyan. And then, third na materials is itong akadama and kanumana mixed soil. They highly prized among succulent and bonsai growers worldwide, mainly for its porosity. It is able to retain water and nutrients within its microscopic pores and cavities while draining off any excess water in its clay-like soil. So, ito, ang clay-like soil, matigas siya na lupa. So, ito yung ginagawa na panggawa ng clay pots. So, ang next natin is itong lava rocks. Yan. Ano yung purpose ng lava rocks sa soil mix natin? It crushed and added to soil mix. It provides the perfect drainage many succulent plants demands. Lava rocks is found in many different colors to complement the plants in hardscaping in your serric garden. Pwede din siyang magiging toppings para maganda yung itsura ng succulent at cactus natin. Pwede din siyang gamitin sa ibang plants. So, the cost of bagged lava rock, although syempre mas mahal, pero economically over for the long run. So, yan, may benefits siya. So, kahit sabihin natin na mahal, ito lang yung binili ko dito sa mga materials. And then next natin is itong vermicast. What is vermicast? Vermicast is good for succulent and cactus. Ito yung worm tea or yung pupo ng worm. Vermicompost tea extract. In short, in addition to properly fertilizing your succulent, we recommend using worm tea to add microbes to the soil for your succulent plants. Think of it as vitamins of your succulents and cactus and any plants. So, yan ang purpose ng vermicast sa plants. And then, next natin is itong carbonized rice hull. Yan. Meron na din ako, nag-stock lang din ako niyan. And then, meron din kami binili ni daddy na 20 pesos per sack ng ipa or ng rice hull. So, ayan. So, maybe later on, magka-carbonize ako ulit para stock lang din. And then, yung iba, syempre, ihahalo ko sa soil mix para sa houseplants. So, ano yung benefits ng carbonized rice hull? Carbonized rice hull is made from incomplete or partial burning of rice hull. It is very good for soil fertilizer and conditioner as it contains phosphorus, potassium, calcium, magnesium, and micronutrients vital for growing crops. So, para din sa succulent and sa cactus and lahat ng mga plants. And makes the clay soil porous because of its loose composition.
and improve soil structure by increasing bulk density, water holding capacity, and erosion. CRH also harbors good bacteria and it serves as houses for microorganisms. And with its benefits, syempre yung rice hull is very good potting media for seed sowing and seeding propagation. So ito yung magpupunla yun. Isa din tong ginagamit sa pagpupunla. It's because it's premium soil mix. Maglalagay tayo ng neem gold. Ito, nabili ko din sa Macetera. Yan. Ano ang purpose ng neem gold or 3-in-1 organic fertilizer, pesticide, and fungicide? Ito, merong nakalagay dito. It protects plants from nematodes and pathogens due to its residual limonoid content. It also acts as a natural fertilizer with pesticide properties. So yun, fertilizer na and then at the same time, pesticides na din siya, yung iniiwasan na may tatirang langgam or kung ano mga pest sa lupa na eventually makaka-apekto sa ating succulent or sa cactus. So ito yung purpose niya. And then, of course, maglalagay tayo ng konti lang din ng Osmocote. Yan, ito, nabili ko din sa Macetera kasi naubos na yung previous ko na mga Osmocote kasi nilalagay ko din sa succulent and cactus ko. So, nag-order ako ng Macetera Osmocote or yung 14 na slow release fertilizer. Pwede siyang maging top dressing or ihahalo mismo sa soil mix. So, ito yung gagawin natin ngayon, ihahalo natin sa soil mix. Anong purpose ng Osmocote? When activated by water, the fertilizer quills bind to growing media. This is the fertilizer sticks to the soil and reliably releases fertilizer for months. Osmocote Plus formulations allow more nutrients to be released earlier or later during the growing seasons. It works on the principle of osmosis. So, ayan, nakakatulong din siya sa paglago ng ating mga succulent and cactus at pwede din siyang gamitin sa ibang halaman. So, yan lahat na ang materyales na kakailanganin natin. Ito, ang ahadama natin is 2 parts. Ang mix stones and pebbles natin, 1 part. Also dito, 2 parts ng pumice, 1 part ng lava rocks, 2 parts ng vermicast, 1 part ng carbonized rice hull. So, and then, kalahati nitong neem gold and kalahati din ng Osmocote. So guys, imimix lang natin at kakailanganin natin ng ito, palanggana and then yung shovel. So ito guys, imimix lang natin yung lahat ng mga materyales.
So, ito na guys, ang complete na nagawa natin. So, ayan. So, try nyo din po sa bahay nyo na gawin ito and para makakatipid kayo. So, thank you for watching and sana may nabigay din akong idea and nakashare ko ng ideas para tayo makatipid. So, and guys, thank you and see you in my next video. Thank you. Bye!